Okay, so hello guys! Welcome back to my channel, Char. Okay, so ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng artisteer sa inyong computer or laptop. So first off, puntahan muna natin yung files kung saan nakalagay yung artisteer. So I save it on my data D. And then, ito yung folder ng artisteer. So ito yung unzip file na folder na in-upload ko dun sa GC natin. Okay, so open ko si artisteer. Makikita ninyo dyan, ito yung mga items na available. So meron tayo dito, ito yung keygen, ito yung installer, tapos meron ditong readme. So ayan. Okay, so first off, we are going to run the application. Itong artisteer 4.1.0 point something. Okay? So, double click nyo lang yan. Then, run. Then, yes. If nag-ask. Then, next. Next. Okay? So, ang sabi dyan, you have to install 3.5 .NET framework. So, okay nyo lang yan. Mag-open siya, then automatically downloads. This is for, running Windows 7, 8, 9, and 10. Pero kasi yung sa school, diba, server type siya. So, hindi ganito kadali So, save mo lang. Mabilis lang naman siya, then run. So, we need to install first the .NET Framework 3.5. Let's just wait until this is finished. So, on this part, downloading required fields na siya. So, mag-aantay lang tayo. Nakadepende yung bilis nito doon sa bilis ng internet connections nyo. Okay? So, ganon. Antayin lang natin siya. So, ayan, downloading na siya. Let's just wait until it is done. Medyo matagal siya, compare mo kapag mabilis yung internet mo. Kapag mabilis yung internet mo, di mabilis mo mada-download. At syempre, kung mabilis din yung RAM mo, kung mataas ang RAM, then ibig sabihin, mas mataas or mas mabilis ang laptop or computer. So, waiting. So, kung mapapansin ninyo, hindi pa siya nag-i-stop. So, try natin na mag-run ng exe file nito ulit. So, yes lang. Tignan natin kung hahanapin pa yung .NET Framework. Kapag hinanap, ibig sabihin, hindi pa siya totally installed. Pag hindi, edi okay na. Next mo lang, ayun nga. So, hindi pa totally installed. So, just wait lang tayo habang ini-install natin. Ayan, installing pa pala. Okay, so ayan, successfully installed na. Close lang natin siya, then let us run again. Right-click, run as administrator. View as, install, yes. So, English by default, next, next. O, yan. So, dumiretso na tayo sa I accept. Basahin nyo yan kung gusto nyo. Then, click next. Since I am running in a anong OS ba to? 64-bit operating system. So, matik na may install siya sa 32-bit. Gagawa siya ng sarili niyang folder. So, by default, pwede kayo mag-create ng desktop shortcut or you may create a quick launch. So, install. Antayin nyo lang. Mabilis lang naman to. Ang medyo matatagalan na tayo is kung paano siya i-crack. Okay? Paano nga ba mag-crack? So, hindi po siya license kasi mahal siya pag binili totally. Okay? Kaya, magka-crack lang tayo. Though, this is unethical, pero syempre, kailangan natin sa pagpapaganda ng ating website. So, ayan. Kaya nasa 90% na tayo.
Waiting na lang. Para ma-install. Okay. Time check, it's 7:24 p.m. And dated today is Tuesday, 26th day of November. Pero mo, nasa bahay na ako, 'di ba? Naisip ko pa rin kayo. Kayo na nasa bahay. 'Di ba? Gumagawa ako ng ganito para magamit nyo rin kapag nasa bahay kayo. So, sana pinapanood nyo. So, ayan, finish na. So, click mo lang yung finish, then let us launch the application. Let's wait for the application to launch. And then, after nun, ito na yung gagamitin natin, yung keygen na. So, ayan, tinuturuan ko kayo mag-crack. So, try standard edition. Let's wait. Okay, so this is the standard edition. Ang gagawin ko, since trial pa lang to, I am going to open the... Cancel mo lang yan. I'm going to open the keygen. Right-click. Run as administrator. Yes. Yes. Ay, sorry. Hindi pala ito yung i-open. Sorry. Hindi pala yan yun. Ang i-open nyo is yung naka-zip file. Ito yung naka-zip file. Ito naka-rar file. Ay, wala akong pang-rar. Kailangan ko muna mag-download ng pang-rar. Rar. WinRAR. Ito. Download tayo ng WinRAR. Ayan, dapat pala may pang WinRAR kayo. Bagal ng internet. Ba yan? Pero may installer ako eh. Check ko nga yung installer ko. Huwag na tayo mag-download. Meron akong installer. Ayan, so nakapag-install na ako ng WinRAR. Etong naka-RAR file na to, right-click kayo muna dyan, then extract here. Tapos, kapag nagtanong, if i-overwrite, yes to all. So, saka natin ngayon gagalawin si artisteer keygen. Hopefully, hindi na siya mag-error. Ayan na siya. Then, ipapatch natin. Click nyo yung patch. Punta kay... Ano pangalan nito? This PC, or yung sa computer ninyo. Then, System C, kung saan natin in-install artisteer. Program files 86, artisteer 4, bin. Then, click OK. Something went wrong. Hindi pala tayo naka-run as admin. So, first off, we have to run the keygen as administrator. So, ayan. Crack kasi ito class, kaya minsan madedetect ng ibang na isa siyang virus. So, possible yun. Kapag ganun nangyari, gagawin nyo lang ay i-disable muna si antivirus. So, bin, okay. Oh, bakit something went wrong pa din? Ulitin ko nga. Extract here. Yes to all. And then, right click. Run as administrator. Yes. So, let's wait. Let's patch. Close ko muna to. Sorry. Then, this PC, System C, Program Files 86, Artisteer, bin. Okay. So, ayun. File successfully patched. Then, after nun, select kayo dito ng Standard Edition, then Generate. Yay! Artisteer is now activated as Standard Edition. So, kapag niran mo na ngayon si artisteer, hindi na lalabas yung trial pack. Kasi isa na siyang crack! Okay.
So, let's wait. Ayan na. So, hindi na siya crack. Ayan. So, ang pinagkaiba kasi ng trial dun sa may full version is that hindi ka pwedeng mag-save ng template mo like this one. So, example ko lang ha. So, let's wait. Let's wait. Konting tiis lang. Medyo matagal lang siya kasi syempre mabigat eh. Template kasi ito. It is more on images. Okay, so ito na siya. And then, kapag final save as natin siya, this is different from exporting. Kapag i-export mo kasi, gagamitin mo siya as a template dun sa Joomla. Pero kapag nag-save as ka lang, ibig sabihin, it is for the future use na i-edit mo siya. I-edit mo pa siya for the future use. Okay, so on this part, pwede ka nang mag-save. So, ito yung sinasabi kanina. So, under ng documents, lagay ka lang dito, for example, template 1. So, ayan, save na. So, kapag in-ex mo to, may pagbabago kang gagawin, you may open that using your files. So, ito, si template 1, bubuksan mo lang ulit. So, it is editable pa din. Unlike kapag zip file na siya, naka-template format na siya, hindi mo na siya may edit. Ganon. Okay? So, I hope you learn something at ma-apply nyo siya in our e-portfolio. Bye!